see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause bahay na ako, guys. Inuha ko lang kayo sa car and ibaba ko na yung mga pinamili ko. And alam nyo, sobrang nare-realize ko na sobrang laking tulong ng mga bata sa akin. Kasi 'di ba, pag nag-grocery ako, tinutulungan nila ako magbaba ng mga pinamili ko. Ngayon, kung ilang bag yan din yung pabalik-balik ko dun sa car. Hiningal ako. So, anong oras na ba? 2:40. Hala, 3:15 yung pick up ko kay Holly. Ayusin ko lang yung mga, ilalagay ko lang yung mga dapat ilagay sa ref para hindi sila masira. And katapos nito, pick upin ko na si Holly. So, wait lang, guys. Nag-ano ako ngayon? Juggling. Okay, ito yung gatas, saka juice. Ito, wala na ito. So, ito na yung itsura ng ref. Magulo siya kasi yung iba dyan ay ilalagay sa freezer. So, nilagay ko lang talaga sila lahat muna dyan para hindi ba masira. Kasi aalis ako, pipikapin ko si Holly, tapos pupunta ulit ako sa town dahil may dancing si Holly. And yung carrots, tsaka yung celery, hindi na sila nagkasya. Dyan na muna sila sa labas. And yung hugasan ko kanina, yung kumain sila ng breakfast, hindi ko pa nahugasan kasi nga umalis tayo. Yung tubig, linabas ko muna kasi wala na siyang lugar doon sa ref. And eto, itatapon na to. So, ilalabas ko na to. So, etong mga natira ay mga pambaon-baon ng mga bata. Tsaka yung fruits, yung apples. Kasi yung apples sa labas naman to. Hugasan ko pa yan. Doon siya sa may table. Doon. And tinanggal ko na yung bananas. Kasi tingnan nyo. Banana bread ko na to. So, dyan na muna siya. And yung aking isa pang tawag nun, dahon-dahon na may bulaklak. Yung nakuha ko nung isang araw, okay pa siya. And yung tubig niya, ay, ang bilis niya. Naubusan na. Wow! Uhawin tong plant na to. Lagyan ko ng tubig. Nung ano ko to kinuha? Kahapon ako hindi nag-vlog. Nung isang araw lang. Kailan ba yun? Monday kahapon. Nung Sunday. Sunday ko to, kinuha. And punong-puno yung tubig niya. Naubos na agad. Ilagyan ko muna siya ng tubig. Puhawin tong punong to. Tong plant na to. Nung oras na, ayan. 3 o'clock na. I-public ko lang muna yung aking vlog for today. Namatay kayo, guys.
So, i-public ko lang tong aking vlog. And after nito, pick upin ko si Holly kasi ano ng oras. 3:05 na, 3:15 yung pick up sa kanya. Malapit lang naman yung school nila dito sa amin. And yung boys, dun muna sila sa kaibigan nila habang wala pa kami ni Holly. Kasi wala si Jan, diba? So, dun muna sila sa kaibigan nila. Alam na rin ng parents na dun muna sila. So, dun muna na namin ibibilin yung mga boys. Okay, public ko lang to. Na-pick up ko na siya, guys. Okay, change now. Mag-change muna siya. And meron akong mga dala sa kanyang snack. Okay. Dito yung kanyang pang-change. Okay, come on. Change. Ayan, naka-change na siya. Okay, baba. Here's your Bicky. Put your seatbelt now. We're going. I don't have these. Which one? This one? one. Ah, okay. Itong gusto niya. Yung mini triple berry yogurt na Put it rice on it. cracker. Okay. Always sanitize your hands so the germs get out. Yeah. Okay, go. Lots of sanitizers. Rub. Okay. Guys, dito na kami sa mount. And time check is 3:53 na. And yung ating ballerina tulog. Ayan siya. Naubos niya yung biscuit. Yung rice cracker ba? Tulog siya. Gisingin ko na. Wait lang. Meron pa siyang ilang minuto. Baba. We're here. Come on. Good afternoon, guys. Good afternoon, guys. It's getting dark. I know. Come on. Ow. Okay, let's go. Ow. What's that? Did you order the jacket? Yes, I did order your jacket. Pasok na siya. Okay. Baba. Okay. Don't forget your water. Okay. See ya. I love you. Okay. Enjoy. Dito na ulit ako sa car, guys. And biniling ko si Holly doon sa teacher niya na nakalimutan kong ibabato sa bahay. Na may pupunta lang ako saglit. Sabi niya okay lang daw. So, mayroon siyang 1 hour and 20 minutes na dancing. Kasi 2 class yung a-attendan niya. Alam niyo ba, hindi ko pa nakain yung lunch ko, guys. So, kainin ko muna to. Kasi saglit lang naman ako dyan sa, sa Kmart. Kung saan ko iniwan yung, malapit sa Kmart. Kung saan ko iniwan yung phone. And, malapit lang din yung Asian store. Kasi gusto kong bumili ng mangga. And yung aking, Boost. Kainin ko muna to, guys. Kinagatan ko na siya. Linagyan ko siya ng yung pickles na ginger tapos may wasabi tsaka toyo. Ito yung tonkatsu crab. Yan, na may avocado. Harap. Naubos ko na. Sinipon ako sa wasabi. Yung wasabi pumapasok dito sa ilong ko hanggang dito sa utak ko. And then yung tiyan ko, tumutunog siya. Kasi nga, wala pa akong kain. Tunog siya ng tunog habang kumakain ako. Tapos yung wasabi, wala, sinipon talaga ako. Okay, alis na tayo. Dito na tayo, guys. Hi! Guys, hindi pa siya ayos kasi sabi niya, hindi lang daw yung screen ang sira, pati raw yung sa loob. So, kailangan niya raw itong isend sa Melbourne. So, it will be done next week. Yeah, I reckon. Sabi niya, next week daw. Pero yung yung babayaran ko, 350 pa rin. Okay, thank you. Alright, see ya. Sabi ko sa kanya, sure ba na maaayos? Sabi niya, oo daw. Sabi ko, sige. Kaya, isisend niya sa Melbourne. May nag-aayos dito. Nag-aayos. Hindi tayo makadaan. Okay, thank you.
So, punta naman ako sa Asian store. Doon ba sa bagong Asian store? Sa Thailand store. Ay. Parang all over the place ako today, ah. Okay. Swerte natin kasi alis na si ate. Diyan tayo magpapark kung saan siya nakapark. Wait lang. Maganda yung naparkan natin kasi andun lang yung Asian store, andun sa kabila. Tatawid lang tayo. Dito na tayo, guys. Ah, lock. Thank you. Ah, bagong ano nila. Ay, may atis. My God. Wow. Nice. Bagong deliver kasi every Tuesday. No. Yeah, Tuesday. Wala raw silang mangga. Meron sila bayabas tsaka atis. Eto, kuha ako nito. And marami sila dito. Ayan, mga frozen na isda. And ayan na naman yung kuhol. Or suso. And may crabs. Ito yung baby octopus. Ay, ang sarap. Wait lang. So, ito lang yung fruits. Yung atis at saka bayabas. Kuha ko ng bayabas. Bayabas. Kunti na lang. Kasi huli na tayo. Hapon na tayo. Pili lang ako. Ito. Isa lang. Tapos, atis. Kuha ko ng 2. Iniwan ko muna yung mga kinuha ko doon sa Asian store kasi cash lang sila, hindi sila nag-accept ng card. Eh yung bangko doon, yung machine nila, out of order. So, lakad tayo dito. Hanap tayo ng ATM. Ay, salamat, meron dito. Hingal is real today. Medyo malayo tong ATM doon sa Asian store. So, okay, kuha tayo ng cash. You can use Bank SA and ANZ. You're closed already. Yeah, closed. Yep. Our ATM's not working, but if you go use Bank SA, it works. Okay. Thank you. My God. Hala, ang layo na ng linakaran ko. Out of order din yung pangalawa. Yung pangalawa na yun na ATM. Doon pa tayo, oh. Tatawid pa tayo. Sana this time ito mag-work. So, pangatlo natin tong ATM, guys. Try natin. Okay, nag-work siya, guys. Iikot tayo hanggang doon sa likod. Sa likod tayo pupunta. Yung Asian store nandun pa sa likod. Okay. Lumiko na ako. Doon tayo, diretso. Takbo na tayo. Kasi si baby girl. Ay, nako. Hingal talaga today. Hingal is real. Thank you. Okay, see ya. Bye. Today, I harvest the 2 pieces when I... Meron pa naman 20 minutes si Holly. Dito na ako, guys. Pero meron pang 20 minutes si Holly kasi 5 o'clock pa lang naman. Ayan. Hindi pa sila tapos, guys. Hiningal ako. 5:30 na, guys. Hindi pa tapos si Holly. Doon pa rin siya. Pasok tayo kasi may 5 minutes kami. Papanoorin namin sila. Hi, Papa! No?
job. Well done. Last two. Wow. Already done two. Yeah, you already done too? Okay, we're going now. Dito tayo sa Baker's Delight kasi kuha tayo ng bread. Come on, Baba. I bring my whole Vicky. Okay, come on, Baba. Kumakain siya ng biscuit, okay? Naubusan na kami ng yung bread na kinukuha ko talaga. Meron na lang sila ay brown bread. So, eto lang yung kinuha ko. And, isa pa, yung wholemeal. Pero hindi ko pinaslice. Okay, thank you. Eto yung isa yung... Thank you, wholemeal na may flour. Baba, hold this. Hindi ko siya pinakat. Okay? Good job. Oh, you're right? Yes. Okay, sa Coles kasi kuha lang ako ng roasted chicken. Inano ko talaga siya, hinuli ko siya kasi kukuha nga tayo ng tinapay sa Baker's Delight. So, ay, malamig na. Baba, hold mommy's hand. Nangunguna siya. Ayun na. Madilim na. Yes. Oh, careful. Ito yung dinner namin tonight. Yeah, very hot. Okay, let's go. Okay, thank you. Say thank you. Okay, go get it. Okay, yeah. Come on. Okay, let's go. After dito sa coast, guys, punta kami. Yeah. Punta kami kila Mel kasi i-drop off ko yung hiniram ni Jan na tools. Nung pinix ba ni Jan yung yung sink. So, yun na yung next. Then, uwi na. Ah, hindi pa pala. Kung yung mga bata, then uwi na. Okay, let's go. May sinasabi siya. Gusto niya raw ng drumstick. Yung sa yung part ng chicken ba? Okay. Let's go. Ang dilim na talaga. Yes, okay, come on. So, eto yung ida-drop off ko kila Mel. No, it's heavy, Baba. It's heavy. It's not heavy. It is heavy. Put it. It's heavy, Baba. Oh my God. Okay. Put your seatbelt. How it's heavy? Good girl. Bahay na pala kami, guys. Kanina pa. Pinaliguan ko lang to si baby girl. And yung boys, nakaligo na rin. And nagpapapak na silang chicken. Sabi ko, wait lang kasi mag-steam ako ng broccoli. And yung rice, iniinit ko na. Right, Zaki boy? Who's coming home tomorrow? Dad, no, then he's going back. Yeah, babalik lang din siya, guys. Only until... In the afternoon. Mom, I want for my birthday. Birthday ni Sak soon. Next week. On Yeah. Thursday. Yeah. What do you want? We're going to Smeagol's. Smeagol's? Oh no, Smeagol's daw kami. I get to buy 4 or 5 things. Wow. Hey, when it's my birthday, I'm going to the playground. Okay, playground. That's easy, Bob. And nanonood ulit sila ng Karate Kids. Is it Karate Kids? Yeah, Karate Kid number 2. So, eto na yung broccoli. Luto na siya. Yes? Could you give me more skin? Tingnan mo sa kanya. Inubos niya na yung skin. And 2 ulo lang to ng broccoli. Nagtira akong isa. And, yeah, pakainin ko lang sila. Naubusan ni Sak yung skin. Okay na. Tinanggal niya. Okay, si Holly, siniset up niya na yung table. Okay. Skin, okay. Where's the banana ketchup? Gusto raw nilang banana ketchup. This one. Ah, okay. Where's my skin, please? Okay. Ah, nga pala yung skin niya. So, gusto niya yung skin. Big. That's it. Yeah, that's all the skin. One more. Pangit na tingnan ng chicken pag walang skin. Pangit. Alright. Thank you. Welcome. Say kain. Cotton. You're full? Good job. Naubos niya, oh. Last broccoli. Okay. Favorite nila ang broccoli. And si Holly. Good, Baba? Yeah, it's so good. Si Kuya kiniketchupan niya yung broccoli. Broccoli? Mom, look. I thought you're done. Kumakain pa siya ng broccoli. And si Kuya, Mom.
Inalagay niya na yung biscuit sa sa lalagyan. Doon sa pantry. Yes? Since I drank water, Yeah? and every time I drink water, every time I drink water, when I'm full, when I drink water, Yeah? What? I'm still hungry. You're still hungry. And I want some more broccoli. Yeah, Baba. Kuha pa siya ng broccoli. Thing, Yeah? grab Good job. 1, 2. 2, Oh, that's mine, Baba. That's mine. That's mine. 3. Okay, that's enough. Finish that first. Okay, there we go. Good job. Yes? Yeah. Oh. Pardon? Tawag na si Johnny Boy. Say hi to the vlog, ha? Ay, nag-ice cream siya. Kumakain pa rin kayo ni Holly. Naubos niya yung broccoli. I'm full. You're full? You sure? Ang dami mong nakain na bro. Oh, kinuha niya ba yung broccoli? Si Kuya nag-a-apple na, si Sak, biscuit. Si John, Magnum, ice cream. What did you have for tea, Ham? Lamb chops. Wow! Wow! Masarap? With what? With what? Mashed potato and pasta. Wow! Huh? Talk to Daddy now. Ayan, nakapag-skincare na ako and nahugasan ko na lahat ng hugasan and eto, nahugasan ko na yung baonan ng mga bata. Ready na to bukas. And yung tubig ni Holly, na-refillan ko na rin. Yan yung bread para bukas. So, let's close the vlog. Yeah. Which one? What color? What fruit is that one? Huh? What fruit is that one? This one is all berry. All berry And bang. this one's mango. Banana, blueberry, strawberry, raspberry, mango. And what's So, ito this yung one? kanilang drink bukas. This one. What you gonna eat tomorrow? Champurrado? Yeah, this Gusto one. niyo raw ng champurado? This one's pear, apple, mango, banana, passion fruit. fruit. Yes. boys and Okay. girls. Alright. Boys, girls. What's this one? Okay. That's a new one. I'm gonna have all of them. Alright. Kasi I'm mga just bago gonna have yung a little bit each. ipatry ko sa kanila yung ibang juice na mas healthier. Yung orange juice naman, healthier naman yung kasi healthy naman yung. Hoy, that's it because we're going to bed. 5-star naman yung. Baba, no, put it back now, please. Holly, we're going to bed. Mag-yogurt pa siya. Come on, let's close the vlog. Ano ba yung sabi ko? Yung orange, ano naman siya? 5-star naman yung rating niya. Come on, let's go. Please like, subscribe, and haven't yet. See you on next vlog. Bye. Thank you guys. Say thank you. Thank you guys for watching our vlog Okay, good night. today. And bye bye. Thanks for watching our vlog. I always notice the sign. So bye bye. Miss you. I'll miss you at kindy, guys. Bye bye.